Hi, magandang araw po sa inyo. No access ka ba or maybe na-hack ang inyong GlobeAtHome Prepaid Wifi? Pues ang tutorial nito ay bagay na bagay sa inyo dahil tuturuan ko kayo kung paano ma-access or paano ma-recover ang inyong GlobeAtHome Prepaid Wifi. Meron akong ibibigay sa inyong dalawang senaryo. Una, yung hindi ma-access yung IP address na 192.168.254.254 katulad nito. Enter. Kahit i-enter nyo siya or paulit-ulit nyo siyang ilagin, ganito lang siya, loading lang siya ng loading. Yan, loading lang siya or lalabas yan, this site can't be reached, parang ganon. At yung pangalawa naman, parang ganito, may access siya, pero kapag nag-login siya, hindi niya ma-login, hindi niya ma-access yung default na username and password. Ang gagawin lang natin ay i-hard reset lang natin yung ating GlobeAtHome Prepaid Wifi. Bale, ang gagawin natin para ma-hard reset ito ay bubuksan natin ito sa picture. Bubuksan natin yung likod na part ng ating modem. At kung nakikita nyo, itong maliit na kulay itim na button ay pipindutin lang natin siya ng 5 seconds. Try natin para makita nyo kung anong mangyayari. Yun, pagkapindot natin, magre-restart yung modem natin. Kung mapapansin nyo, pag nirefresh natin, hindi siya makakapasok. Your connection was interrupted. Yan yung lalabas. Okay, antayin lang natin. Okay, this site can't be reached kasi yung IP address na ginamit natin is hindi siya yung default. 192.168.0.1 siya. Pero yung default niya is 192.168.254.254. Try natin. 192.168.254.254 and enter. Yun, pagka-enter natin siya, ganito na mangyayari. Try nating i-login para makita nyo na magkakaroon tayo ng access sa ating device. User, default niya at L03E1T3. Pero kapag ganito na hard reset nyo siya, lahat ng username, password, Wi-Fi name and Wi-Fi password ay mababalik sa default. At yung default na yon ay makikita lang natin sa ilalim na part ng ating modem. And pagkatapos, log in. Yun, isa pa pala, once na na-openline na yung inyong GlobeAtHome Prepaid Wifi ay ganito ang mangyayari. Lalabas siya na SIM lock. Pero once na ganitong nangyari, meron akong tutorial sa inyo kung paano i-open line ang inyong GlobeAtHome Prepaid Wifi. Check out nyo lang sa sa description box natin. Bali ganun lang kadali at hoping na nasundan nyo yung step by step ng ating tutorial. At kung nagustuhan nyo ang aking tutorial, please like, comment, and subscribe. Subscribe at share nyo na rin sa inyong mga kaibigan para magkaroon rin sila ng idea kung paano nila marirecover ang maybe na hack na GlobeAtHome Prepaid Wifi nila. Thank you!